Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Australianang Bisaya. Today's video, mag-tidy up tayo sa ating kalat guys. Tingnan mo. Ano, bahay ba to or ano, storage. Galing ko lang sa work, tapos ang gulo-gulo talaga. So, iti-tidy up ko to, okay? Sige, samahan niyo ako mag-tidy up. Ay, grabe naman siya. Ano ba yan? Tidy up tayo. Daming kalat guys, so yan. Yan, hugasan to. Yan, ito, bigbit natin. Grabing kalat. After guys, malinis na siya. Yung bench lang ang malinis. Mahugasan pa na dyan. At saka yung chamber board tayo. So, tapos na siya. Linis na talaga siya. So, yan. Sana all.